Bandila nato mo na yang dibuho ng bandila is Philippine flag. Ngayon, ang bandila ni Adinhe, marami itong bandila. Oh. Kana kay kuan yan, tricky kay Malibay. Tricky, Malibay. Oh, kaniya ang bandila ni Gregorio del Pilar. Itom, dili yelo. Namoy flag ani, anamoy libro ani. Salamat kung wala mo'y bandira. Ako lang nagunit ani. Ay, wag na kayong magtaka, bakit ako mayroon ani? Oh, ang bandila ni Pio del Pilar. Mo na. Oh. Ang bandila ni Mariano Lianira. Oh, kaluluwa. Mo na yung bandira. Bandila ni Emilio Aguinaldo. Oh, mao na ha. Oh, si Emilio Aguinaldo. Andres Bonifacio, mao ni iya pong bandila. Ni Bonifacio, kikiki. Si Gregoria Di Jesus, Kalambini ng Katipunan. Oh, siya yung nanay pod sa una. Yaw, kikiki. Duha kaki, og tulo kaki. Kalawang antas, ikatlong antas, unang antas. Ito yon, mao na puro gira. Oh, puro gira. Puro sila mga maisog. Emilio Jacinto, tulo kaki yang bandila. Kana programa na sa Dios, wag nato supakon ang kuan sa Dios ha, ang kikiki, ang tulo kaki ng Knight of Rizal. Mo ni ang bandila ng mga katipunero. Isa nagdalaan ang Knight of Rizal. Knight of Rizal, guys. Ang bandila ng mga manghihimagsik na sa Cavite. Ito yung bandila para malaman natin lahat. Ang bandila ng Digo Silang. Yan yun. Digo Silang. Ito yung bandila. Unsa ni? Bandila ng ano ni? Red flag, Muslim. white flag. White flag sa Muslim. Pero ang tunay ng mga Muslim yun ay yellow. Ang bandila ng mga Muslim is yellow ha. Ako nagamit ako niyan kasi half Muslim ako. Ito na yung si Harimanok natin, si Roster. Ito na yung bandila ng ating kuan, ang ating bandila ngayon. Ito na ngayon ang bandila natin. Mayroon pa dito. Unsa ni? Gisunog ang bandila Gawin. Ito na yung mga bawal ang pagsunog. Pagpiko. Wastong pagtupi ng bandilang Pilipino. Mauna. Ang ating kasaysayan. Ng bandila. Makasaysayang bandila. Ni Pedro E. Gagilunya. Siya yung naghimo ana. Unya deta i-reservice. Sa i-reservice, anhita dinhi sa ato na pong kuan kanang appointment. Na unsa mo mag-appoint mo kung courier service lang mo sa inyong serbisyo, ay di mag-retire na mo. Kapoy balik-balik ka ng kuan. Ito guys, sayo ta mo retire. Mag-retire, mag-pension. Asa ang inyong posisyon? Minimum rank. Arita dere, initial commission rank to be given and the elected official of palo position, senator, congressman, congresswoman. Basahon na lang na ninyo din ha. Alam na ninyo yan. Karamihan. Muna yung mga ranking. Dapat ito sa likod. Muna ha. Dere, na yung mga ranking. Nakita na ninyo. Tapos mao na ang i-service din ito sa federal. So implemento federal to change constitution. Mabuhay ang lahat. Mabuhay. God bless. God bless. Diha lang mo guys. Sa YouTube channel na ni guys. God bless. God bless. Pinakita ko na ang aking dokumento para ako satisfied naman ako sa inyo tanan. Okay guys. Na guys, no? Di anata guys. So live ta karon diri sa office. So mauni ang anak, no, nga pinadala sa amahan. So kaning mga veterano.
libro sa mga veterans pa daga guys, no? Katong mga naapil sa World War 1, World War 2. World War 2 lang. Oh, May World War 2 day, na World War dokumento. 2. So, Oh. naa din dokumento guys, no? Insa tong wala makaklaim sa World War 2 na Oh. inyong tatay, lolo o unsa ba? Hmm. Mag-claim mo sa Veterans. guys. veterans. Niya dinhi ang record sa inyong mga ninuno. Magkuan lang sa kuan, Pibaw record. Pibaw. Ha? Oh. Kasi ito yon. Ito dito, ito mga pangalan. Oh. Oh, na kay lolo. Hala, So, ug na kay are mo diri dokumento guys, no? para makuha ang inyong kwarta sa veteran bank kasi ang veteran is 101. Oh, yan na, nag-isi na in taon sa pagserbisyo. Philippine Veterans Bank. Certified by Oh. PIBAW, established by Oh. Philippine Veterans Bank. 1963. Hmm. Founded 1963. Oh, nag-usi na in taon, ha? Rin na mo diri guys, no? Ano na, mag-connect mo tapos imo number ihatag diha. So, Makontak. are guys, no? Are lang mo contact nako, no? Kay naa diri ang record tanang na-appeal sa World War 2, no? Katong mga veterans. Imong number. Oh. So ako lang ni i-post na guys, akong number, no. So maoning dokumento guys, no. So it's Global World GI 101, Government Office Investigation, Federal National Constitution Law number 01A02274NL, Judge Pihaw. Okay guys, so live ta karon diri sa office, no. So naamoy mga pangutana guys, no. So matubag tana, no. Mao ni ang sole signatory, no. Na-receive ni General Victor Natividad sa Camp Crame, no. So mao ni siya nga dokumento. So to receive, no, Mayor Alfredo Canyo sa PE, no, dito gyapon ni sa dito ni receive sa Camp Tansa Cavite, no. So mo na yung dokumento guys, no. Oh. So ito ni picturean guys, no. Guys. So ato ning picture ang mga dokumento guys para namoy kopya. Kana na dayon. Ah. Bakraw na dayon ng mga tanim. Okay ma. Diha lang mo guys, no. So, mao ni guys, no. So, so mao ni guys, no. Ato na ni ikuan. So, mao ni si Tatay Digong, no. So siya ang appointed gitawag Prime Minister, no, ng Mindanao, no. So ato na ni i-vlog guys kay so mo ni guys, no. Ato lang i-background guys, no. So okay. So ito yung background guys. Itong bisita guys. Oh, busy ka guys. Kalimi diri guys. Yan po yung ating Tribal President. So, okay. Yung kaon guys. Okay. So, balik ta guys. Okay. One guys, no. Ano, China Bank guys. So balik ka ni guys. So swerte kaayo ta guys, no. Mauni si Judge Pihaw, no. Andre Morris, Dabisdab, Supremos Head King, Foundries sa 01OA, Governor, General Overall, All Commander, H Global World GOI 101, United Nation
Military Philippine Government Far East Orient Philippines. So mao ni siya guys, no? So ato na ning ikuan guys, no? So subscribe mo sa YouTube channel, no? Sa It's Global World GOI 101 Hugpong Federal. So daghang salamat ug maayong buntag kanatong tanan.